Hi guys! Ngayon ay mag-open tayo ng camera. And sa setup na din natin yung ibang accessories na magagamit natin for the future vlogging. So tara! So guys, umorder tayo ng GoPro 8. You know, saktong-sakto. Guys, ano lang siya, pack gunner. Kabit na din natin siya guys para matest natin siya bukas. Malay mo pagpasok ko baka dalhin ko. Parang hindi pa. Ito na siya guys. Hi guys! Ngayon ay mag-open tayo ng camera. And sa setup na din natin yung ibang accessories na magagamit natin for the future vlogging. So tara! Ang una natin ay Siyempre yung camera. yes. So yan guys, in-order lang namin siya online. And then medyo matagal din tayo naghantay pero the long wait is over. Ito na siya guys. Actually, last year pa niya to inaawit sa akin. Sabi ko sa kanya, wag muna. Kasi magastos nga yung December. Yes guys. At nakuha pa rin ko. Siyempre, nakuha sa pilit. Yan guys. So guys, umorder tayo ng GoPro 8. Instead ng GoPro na yung in-order namin guys, nagbaba kami ng isang level para yung masasave namin sa budget is pinambili namin ng other accessories. So hindi pa siya na-open guys, ngayon pa lang natin siya i-open. Ooh, excited! Siyempre, this is the first time guys na bumili kami ng GoPro. And then ito na din yung gift namin para sa aming first wedding anniversary. Yes! I love Yay! you! So Yun na! guys, excited na kami. Oh! Ang ganda ng lalagyan niya So guys, yan, nakakabit pa siya. Plastic para sa charger cable. Ano na to? Type C. I need somebody who can love me at my worst. Then meron siyang kasama na isang battery. And then yun, pinakabit sa ilalim. Ano to? Na-sticker na? May sticker na siya. So, kunin natin guys yun. So, ito na siya guys. Ba't bukas na? Ah, ito. Sticker Tatanggalin pala ko yun. yung sticker. Tatanggalin mo ba? Tanggalin ko muna din ito guys. Nakalagay kasi remove. Ito na siya guys. GoPro 8, hawak niya siya. Yay! Tagal-tagalin na. Huwag mo tanggal maluluma. Nadikit natin yun. Open natin guys kung paano ko siya ma-open walang battery. Ito yung battery. Ito guys, lagay natin yung battery. Ayun! Pakita mo. Ayun guys, so open na siya. GoPro 8. Install the GoPro app on your phone to finish setup. Leave your camera on. Follow the app instructions. So, kailangan pala natin i-install pa siya. So guys, sabi ko nakuha nila ako yung cellphone niya. Sobrang pangarap na palagay naman ko ng GoPro. Dati nga 7 lang eh. Tapos Yes, may guys. lumabas na GoPro 8. Ay 9. Hanggang sa nakaipon na siya. At Yes guys. nakabili na kami ng GoPro 8. Yes. Although hindi siya 9 pero masaya na din kami na GoPro 8 yung nakuha namin. Mataas na din yung specs niya. And sila ko talaga techie boy. Ganun ba yun? Hindi, mahilig siya sa mga ganyan investment na gamit. Di guys, kasi syempre, as a vlogger, pwede namin itong gamitin as, pwede natin siyang gamitin pang video. And then dahil nagmumotor din naman kami, so pwede tayong mag-motovlog na. Yeah! So, abangan nyo guys,
meron na tayong magiging motovlog paminsan-minsan. Ano yung travel mula dito sa bahay hanggang kay nanay? 5 minutes travel. Siguro guys, hanggang inaantay natin yung installing, Yes. i-open na natin yung ibang accessories na sinasabi namin na binili na din namin. So, ayan guys. Na-disinfect na namin sila guys kasi nga tinanggalan namin sila sa mga delivery packs. 3 days ago pa guys yung ibang na-deliver. Ibang 4 days. Basta na-disinfect na namin siya. So, ang una namin is ang tripod. Guys, ano lang, So, yung una na-disappoint sila. Akala niya ganyan lang kalaki. tripod siya guys, and then pwede din siyang gamitin as selfie. Pero Stick. maiksi lang siya guys, Yes. saktuhan lang. Ganyan lang siya. And then, Protection naman siya pagka so water. sa diving tubig. And then, actually wait, dati may binili na din ako na action cam. Ginagamit ko lang siya underwater. Mahilig kasi talaga ako sa tubig. Pero Oo. takot ako. Hindi kami hiking person, yung mga Yes. ganun. Mas gusto namin yung beach. Water beach. Yeah. Siguro guys, i-upload ko yung isang video na pinag-practicean ko talaga before ako mag-vlog. Gamit ko din yung isa naming camera. So, yung video talaga din is not for vlogging. Pinilit ko lang for editing. And para pinaractice ko yung sarili ko. So, today, ayan, meron tayong GoPro 8. The accessories next. Accessories. Next is Sana lang guys, matapos yung pandemic para makapag-beach na ulit. So guys, meron din tayong case. jelly case or silicone case. Yan guys, na meron na siyang strap. Siyempre, alam naman natin, pag nagta-travel is dapat meron tayong laging extra battery. Ayan. Meron itong 2 battery patangay and then charger. Yes, and then ano to? Guys, syempre nga magmo-motovlog na kami. And syempre kailangan yung safety pag mag-motor ka. So bumili na kami nito. Super duper excited kasi hindi kami papayagan ng mother niya nung walang mga safety gear. So ang una naming binili is syempre helmet. Tapos ngayon, etong sa braso tsaka sa tuhod. So nasukat na namin siya. Papakita ko lang sa inyo guys. Ayan. Medyo usog pa ako. Basta, mukha ka ng pulis pang kalawakan. Saido! Saido? Ayan. Tignan nyo guys. Makikita nyo. Ito. Ito. Okay siya sa tuhod, okay siya sa braso. So, may helmet na din ako. Ito din yung kay Lucky. So, dalawa. Isa kami. So, guys, napakita ko sa inyo yung mga dumating na accessories. Yun guys, na-setup na natin siya. Ngayon naman is kakabit na natin yung mga ano tawag dito? Tempered glass. Tempered or screen guard. So guys, yun pala ang kulang namin, yung mic. So comment down below kung kailangan ba talaga namin ng mic. Diba? At busy siya. Hindi mo siya ma-istorbo guys. 2,000 years later. Okay na tayo dito guys. Nakabit na namin yung Dito sa naman tayo. pinaka Ito siya guys. kita. Pangalawa guys. So guys, Guys, nakatapos we're na siya. Patingin? Oh! Wow! Okay
Okay guys. Ay, last guys. Siyempre sa motovlogging dapat meron tayo Chinmao! Chima. Ito guys is order lang din siya online. Ayan. Tatak is honk. Huh? Honk. Specific siya para sa ating helmet. Ito guys. ayun na nga. Yun ang, ito guys yung ating helmet. Spider. Recon 2. Yes. Sabi ko sa inyo guys, bago kami magkamotor, kailangan may helmet muna. Kasi hindi talaga kami papayagan yung walang helmet. Yun o. Saktong-sakto. Guys, ano lang siya oh. Pack. Hoy? Pack gunner. Kabit na din natin siya guys para matest natin siya bukas. Malay mo pagpasok ko baka dalhin ko. Parang hindi. Parang bukas, pag una nating travel is pag uwi natin sa bahay. Ito na siya guys. Nakakatingin siya sa okay na. Nakakabit na siya. And then bukod dito guys, meron pa siyang isa. So second protection. So guys, tapos na. So yun guys, nakabit na natin siya. Ayan. Ayan. Kita ba? Ito yung another protection niya. Ayan. Okay na. So, We're done guys. yay! Yun guys, comment down below ulit kung kailangan ba talaga namin kabitan ng mic ang ating GoPro kasi medyo napakamahal ng adapter, or baka meron kayong any suggestions kung saan kami pwedeng bumili, just comment down below. And if you like this video, Please like and share! and don't forget to subscribe to our YouTube channel, Yanky TV! See you!